Ang dami! Sophie, thank you to si Sophie. Si Sophie, thank you. What of you? Yung may ano din. Tampo. Wala. Basta masaya na lang siya, happy na lang. Ibigay mo na kay Ma'am Sir. Wala na. Masaya yung birthday. Oo. Oh, Sophie. Ang birthday pa. Message. Message po. Basta. Message. Joy Siya po. Ikaw ma'am, ikaw magme-message kay Sir. Pagpantay lang ako sa mukha ko. Ikaw na mag-message. Ikaw. Happy birthday pa. Happy birthday pa. Long life. Ay, saka sorry. Kaya kami nakaayos. Ay, hindi. Dalawa. Thank you. Meron ka. Ikaw, lolo mo yan. Kay Lolo daw. Kay lolo yung blue. Blue. Oh, may ano yan. May 10,000 sa loob yan. Yan, Sophie. Kiss mo. Ikaw naman. Ay, ikaw. Ay, kasi ako. Ito kay Papa? Kay, kay papa mo. Happy birthday! Ipa. Bawas sa alak, charot. Yak lang pa. Hindi naman ako iniinom ah. Wala. Picture na ma'am, picture. Ilok ng alak, meron siyang malaking alak. Okay. Ayun. Mabibigay mo.
Hawakan mo, Kai. Dalawa yung aso. Bigyan mo pangalan to, ma. Ano, pangalan niya? Kanino magbigay? Ikaw na lang. Ogi kasi Ogos. Ogi. Ano yung stress reliever ni mama niya? Hello, bro. Saan niyo na pa, ma'am? Nalagsak yan. Ma'am, ano kung gusto niyo sabihin sa nag-surprise ko sa inyo? Ito na lang po. Magtatagal pa kami ng 100 years pa. Ikaw, ma'am. Sabihin kila ano. Birthday celebration. Kasi tulong talaga hindi ako magalit sana. Kaya lang, ito na. Salamat. Salamat. Politiko talaga. Birthday po. Baka may kiss dyan, ma'am. Sir, kiss mo na si ma'am para ano. Okay po, happy birthday po sa inyong dalawa, sir. Thank you, ah. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do, thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I've got is more than I'd ever hoped